Matagumpay na naaresto ang tinaguriang rank 8 most wanted person ng Bicol sa ikinasang manhunt operation ng mga otoridad sa Central Bus Terminal sa Barangay Triangulo, Naga City kahapon ng umaga. Kinilala ang suspect na si alias Bert, 40 anyos, may asawa, walang trabaho at residente ng Minalaba, Camarines Sur. Ayon kay Police Captain Daisy Angeles, tagapagsalita ng Naga City Police Office, naaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ng korte noon pang 2023 para sa dalawang kaso ng sexual abuse at panghahalay sa isang minor de edad. Continuous naman ang ating monitoring dito sa mga natin, sa mga may warrant, kaso nga lang medyo mailaw, kaya siguro ngayon lang namataan or namataan na nandito sa area, kaya ngayon nahuli. Nasa kustodiya pa siya ng Naga City Police Station 5 para sa kaukulang disposisyon. Sa ngayon po, nasa kustodiya siya ng Police Station 5. Naghihintay po tayo ng para maibalik yung warrant sa court, and then dadalhin na po siya sa BJMP or sa finance. Depende po sa order ng court kung saan siya papadala. Siniguro naman ng PNP na hindi sila tumitigil sa paghuli sa mga taong nagtatago sa batas upang mabigyan ng hustisya ang mga naging biktima nito. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.